Yan. Ito, new condom surprise para sa mga sakop natin. Ayan. Nagpapasarap yung dalawa, guys. Paglabas dito, may surprise pa rin dito. Yung pinasuhan natin kanina. Fruit tart with the 24 carats gold. Good morning, good morning. Ito ako ngayon dito sa balcony. Lakas ng ulan. Ito. Lakas, oh. Ito po, nakarating na kami dito sa condominium. Oh, anong masasabi niyo? Andito kami kaya, dito sa SM Light Residences. I will show you. Guys, papunta tayo sa taas. Papakita ko sa inyo yung condo. Ang ganda ng kondong, cute-cute. Dito tayo, ang ganda ng building. I love it. No? Ganda, no? You see? Very nice. Okay. Sa 8th floor tayo. Tapos lipat tayo sa kabila. Sa tower 2 tayo. 8th floor na. Dito na. Dito na. Tapos dito tayo sa kaliwa. Kaliwa tayo. Halika. Tapos anong sabi na? Lipat tayo sa kabila? Teka. Lipat tayo sa tower 2. Sabihin mo sa gwardiya. Hi, guard! Oh, eto na. Nandito tayo. At dito sa building na ito na blue, ang blue and white, ay dito sa may harapan niya ay swimming pool. Ito yung building na super taas. Punta tayo doon sa pinakataas. Ang cute, no? Oh. Oy, excited yung dalawa. Yes! Excited sila. How is it? You like it? Oh, di ba? Ito parang mga basang sisiw ka. Ta-touchdown lang namin kanina. A few minutes ago, tapos kumuha na kami ng taxi papunta dito sa condo. At ito yun, guys, I will show you. Oh my God, ang ganda. I will show you. So, ang maganda dito, meron ng swimming pool, tapos meron pa siyang mga amenities na ganyan, playground para sa mga bata. Tapos ang ganda lang kasi ma-experience mo yung modern life in the city. Tsaka malapit sa lahat. And then, ang baba nito, doon sa kabila, doon sa pinanggalingan nating entrance, ay nandun ang mall. See? Okay. Ito na yung entrance. Pasok tayo. Ito na yun. Dito. Sa Tower 2. Yan. Okay. Ganda. Ayan na. Here we are. Yes. Tuloy kayo. Ang lamig, ang bango, ang ganda ng kondo natin. You see? Do you like it? This is my surprise for you. Mga kulukoy. How is it? Nagustuhan? Thumbs up? You see? At hindi nyo nakikita yung amoy. Ang bango, no? Ang ganda, no? You see? I told you. How's it? Like it? Like it? And here.
Unit yan, ha? Oh, anong masay nyo? Sa new condo. My new condo. Unit. Ang ganda na yung front. You see that? Oh, you see? Wow, nice, no? Ganda. Si Don, na-enjoy na niya yung condo niya. Let's go, guys! Let's go! Ito si Mang Teban. Panday natin, oh, Mang Teban. Dito tayo sa Kenny Rogers, sa Light Mall, dito sa Light Mall nga, sa Light Mall, dito sa Light Residences, sa SMDC Mandaluyong. At kasama natin ay ang bouncer, bouncer 1, bouncer 2. Ayan. Eat tayo ng tonight I will be eating salmon. And you, Marco, what will be the food dessert for you? Chicken and ribeye. Chicken and ribs. About you? Steak. Steak. Okay. Yun ang kakainin natin tonight. Thank you, Lord. Ang daming grasya, no? Wow! Thank you, Lord God. That is the steak ng Kenny Rogers. You see? Kung gusto nyo ng steak na masarap, na affordable, dito lang sa Kenny Rogers. Oh, ito si Cams. Thank you so much. Ang babait ng mga taga Kenny Rogers. Yan, sarap ng salmon. You like it? Try it? Huh? Sa'yo to? Hindi. Ayaw mo? Ribs sa'yo? May ribs of chicken. Ribs and chicken? Wow. Pinakon pa. Ano ang dumi yan? Ang sarap? Next. Ito po yung gravy sauce. Yung Okay. gravy po unlimited. Thank you. Thank you. Walang rice? Thank you. Bali yung order niyo po. Okay na, may dagdag pa, no? Ano po, check po. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you, next. Lapit na metro. Metro? MRT. Malapit dito sa Light Mall SMDC. Light Mall. Tapos dito nandito tayo sa Bonnie. Ayan, oh. Malapit lahat ng mga business establishments, ang daming napapanood dito, guys. Ganda. Yes! Let's go! Let's go! Hindi na pala mega mo? Yung kurba na yun na rin. Doon ang Mega Mall. Ayan, o. Lapit sa lahat ng mga pinakabising lugar. Meron din elevator ang
MRT dito para sa senior citizen at ito yung lagusan na sa mall. Yan. Lagusan ng mall. Papunta na sa mall yan. Yan. Pwede na tayong dumaan dyan. Pwede ko naman mapasok sa ano. Okay. Pasok muna tayo sa mall. Okay, pasukin natin. Dito na. Uy, ang daming ano. Bird's nest. Mga fern. Gabi, ito yung view niya. Ganda, no? Liligo kami ngayon tonight. Liligo ngayon si Marco mag-swimming. Liligo ngayon. Dalihan nyo at magbihis kayo habang wala pang tao. Mamaya maraming tao dyan. Excited na, oh. Excited na siya, oh. Excited na, oh. Let's go. Punta tayo doon sa ano? Sa terrace. Pasyal tayo sa terrace. Dito ako upo, nakikita yung sky, nakikita yung mga building na napakatataas. Andito tayo ngayon sa 27th floor. Guys, at ito'y napakataas pa. Kita mo yan hanggang dun. No? Bagong ligo ako. Yan, nood tayo dito sa balcony. Okay siya, guys. Ito ang lulutuin namin for tomorrow. Or ngayon na. Ngayon, tikman natin. Mag-barbecue siya ngayon. This is the chicken barbecue master. Ayan. Tapos meron siyang steak. Huwag mo sabihin, luto natin lahat ito ngayon. Hindi, ano yan? Bukas yan. Ito ay T-bone. Wow, T-bone. Chuchal. T-bone, guys. T-bone. Tapos meron natin tayong lettuce. Tapos for tomorrow, we have noodles. Yan, namili siya dyan sa baba. Sa baba lang naman ang supermarket namin. Tapos, may binili siyang drinks. Wow! Sa freezer talaga nilagay. Matindi. Ah. Okay ba yan? Okay, magluluto tayo. Wow. Ano yung niluluto nito? Barbecue. Wow. Galing naman. Barbecue. Pulutan daw. Pulutan. Maraming kumakain pa nito. Ito naman dito, nanonood ng Squid Game sa Netflix. At ito naman ay nakatikaupo dyan. Naka.
ayos. Pwede nang magtagpisan. Wala tayo sa bahay natin sa province. Sa city, maliit ang bahay natin. Ang bahay natin ay ganito lang kalaki, guys. Oh. Pero cute. Oh, do you like that? Cute kayo siya. Oh, di ba? At cute din ang lutuan. Ayan. Ayan. Nakaraas din. Ang ganda dito niya. Naku, yung pag-facial ko kanina. Mainit pala, oh. Wow. Ang ganda. Oh. It's a celebration. Hmm? Chicken na maliit. Sarap, ang lambot. Ang sarap ah. Ang sarap. Kain tayo. Guys, hindi mo lang ako nag-makeup. Ngayon, punta tayo dito dahil pagod na pagod tayo sa buong maghapon na pamamasyal. Dito tayo sa Din Tai Fung. Sa Din Tai Fung. Tikman natin yung gawa nila na masarap na fresh na dumplings. Ayan. Punta tayo sa loob. Come. Hi Nia, welcome. Yeah, welcome. Hi Nia, welcome. Hi, welcome. Thank you. Dito na? Okay. Di pwede doon? Dito na lang? I want it at the corner. Dito na lang. Yan na, kasi may bag eh. Okay? Saya no? Saya na atmosphere. Okay, order na. Patapos na tayo mag-order, madam. The server will assist you, sir. Okay. Ma'am, dito Jorin Porter kami. Okay. Thank you. Basta ka na, ba? Ha? Pagkain mo, may siyang tao. May tao. Ano pangalan yan? Ang pangalan yan ay Tofu. Ha? Pork XLB. Pork XLB. And then bok choy. Ano ba yung tofu? Ito? Hindi. Fried rice niya. Thank you. Beautiful. Okay, thank you. Ako si Janjan. What are you doing about your cleaning?
Wow, cleaning robot. The robot is very, very, very workaholic. Hindi siya tumitigil sa kanilinis. Linis yan. Hey, how are you, robot? Oh. Slap si Puso. Slap siya. Huh? Saan ka pupunta? How are you? Let's go, Puso. Iwi ka na namin, ha? Come with us. Want to come with us? Want to come with us? Stop ka naman. Bye-bye. Pili tayo. Merienda. Jess, kakain tayo ng my gold, guys. Wow! It's my first time to eat gold. Niro mo yan, my gold, yung kakainin ko today. Ala! Parang ang yaman na natin. Kakain ng gold? Oo, tuloy ako ng kape. Natawa ka? O nagulat ka? Pag inom ko, natapon na. Ayan. Yan yung coffee namin is Dunkin Donuts. Espresso nila. Ito naman is French Baker. Yan. Fruit tart with the gold. Ano yan? 24 carats? Oh. Wow. Fruit tart with the 24 carats gold. Wow! I want to taste. I want to taste. I like it. Okay. So, let's eat. Let's eat the gold. Let's eat the gold. Ala, may gold siya, guys. Oh. Ang gold. Walang lasa yung gold. Walang lasa. Tsaka baka mabilawakan ka, may gold kinakain mo na. Kaya na ngayon, guys, kumakain na kami ng gold. Mga mukhang gold, pati gold kinain. Sarap ah. Sarap. Sarap ah. Nice. Ang sarap. And then with the coffee, Sabi ah. perfect pair. Alas, we have our first condo here in Metro Manila. Here at us. Hey, let's go and see. Sabi mo. Doon? Oo, parang di ka magbuwan ka na. Wow, maliligo na sila. Okay, go. Ligo na kayo. Hindi muna ako naligo ngayon kasi I don't feel doing the swimming. Huwag na muna. Taba ni Marco, grabe. Ala, anong nangyari kay Marco? Taba. Nagpapasarap yung dalawa, guys. Ako ang kanilang tagabantay. Tingnan nyo naman, sarap ng buhay, no? Oh, sarap. Swimming na lang sila. Ako tagabantay. Hey. Ang taas ng building dito sa amin. Bukas na ako maligo, guys. Bukas na kasi ako ay inuubo
sinisipon, tinatrangkaso. Kaya, hindi na mo. Sa tubig. Sarap naman ang ligo. Ako may trangkaso ako, kaya hindi pwede. Kaya, wag muna. Sarap naman ang ligo. Pa ako guys, oh. Nagbukad ang iyang tiil. Sipain ko nga ang nose nito. Ya! Sipa! At least man lang sa video masipa. Shuk! Shuk! Sipa! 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 Ayan! Sipain ko nga mukha mo. Oh. La. Yung isa, sipain natin. Ay, nako, layo. Hindi ko masipa. Ito. Ito yung pa ako. Nakarating sa taas. Wow! Ayan. Sipain natin ang building. Boom! Oh, no! Ayaw mo tinag. Boom! Itong isa. Ayaw pa rin. What? That's somewhere. Si Marco. Naku, si Marco. Ang payat ni Marco ngayon. Yun. Healthy si Marco. Grabe. Ay, kasla ka la kuskusimay. Oo, nakasigaw pa niya. Parang kang kuskusimay yan. Ito lang, pag ano yan na, gano'n, masit pala pa niya. Enjoy daw nila sa tubig, relaxing. Oh, at least, di ba? Hindi ko pa rin ipalo eh. Nice. May tabay, ito. Oh my God. What is happening here? Yung pa ako parang nanigas. Sipain ko si Marco. Sipa. Ito. Sipa. Ako, kung wala lang akong trangkaso, ako ang number 1 nandyan nag-swimming ngayon. Sayang. Huwag mo naman kunan yung side na dinner ni Marco. Ang sarap naman yan. Yum. T-bone steak. Okay. And we have the pollutant chicken barbecue. Ang pang-ipit niya ng steak ay natatanggal kaya nagbagot-bot. Nay? Nay, naku, pati yan eh. Pati ito, makain na namin, oh. Tatanggal. Ano ba yan? Ganda kasing tignan kaya yan ang napili. Ngayon, hindi naman maayos ang function. Halit yung gawain. Dapat tatlo magkain. Na ta. Kain lang tayo ng noodles ngayon. Light lang tayo. Ayaw natin ng heavy. Noodles and T-bone steak and chicken barbecue with the pulutan. Yan. And then the T-bone. Look here. Look here. Yum. Gising yung chef natin eh. Kana. Yan. Kana. What a dinner. Walang gulay. Puro carnivores talaga. Ay, meron. Nakalimutan ko. Na? Meron. Ito, oo. Ito ka na. Ay, lettuce. Meron. Yan.
kainin sa mainit pa. Wow, first time to taste the breakfast of Kenny Rogers. Meron palang big breakfast din dito. Wow, nice. Very nice. Here's my breakfast today. Yum, yum, yum. Okay, the foodie vloggers are here. Pinapakita ko lang guys kasi hindi pa kami nakakain ng breakfast ng Kenny Rogers. Our first time na malaman na merong breakfast ang Kenny Rogers. Now I know. Now we know. Yung omelette. Anong tawag nila dito sa omelette? Spinach with... Wow, so cheesy. Napaka-cheesy. Wow. Oh, daming cheese. Tsaka merong mushroom. Melon. May mushroom, may spinach. Aba, ayos ah. Ala, super cheesy. My favorite flavor is cheese, you know that. Sa kanya naman, big. Ang galing ng big, 2 eggs pa. Aba, sobra itong almusal na. Mas masarap sa This is not magko. just big, a very big breakfast. 2 pancakes, 2 sausages. Ako, meron bacon. Talaga naman. Ay, hindi pala. Isa pala ang sausage. Mali. Ano yung sausawan? Hangin. Ay, ano, yung Ay, yung sugar. syrup. Okay. Sugar. May spinach, oh. May spinach, oh, guys, oh. Tapos may fresh fruits tayo dito. And also the bread. At saka yung bread nila, yung ano ha, lean. Ayan. Okay, that's it. Good luck. Good luck daw yan. Naniniwala ka doon? Good luck daw yan. Good luck. Number 8. Crossing my finger today. Guadalupe Station. Sa kanang pisto po magpupuan. Nanalo ka na sa casino. Champion. Jackpot. Mas pwede dito. Cash? Cash? Hindi kaya sir, hanggang 100 lang kaya. $90. Saan may saksak yan? Ay, dito. Saksak yung coin dito. And then, what will happen? Ayan, jackpot. Pwede po yun. Ito yung Ganda na. Ganda ng machine na ito ha. Nagbibigyan ng pera ha. Kasi kala nyo sa casino lang meron. Saan po ba kayo? Ay, ito, dalawa. Ito. 60. Hulog po.
Okay. Dito po. Okay, thank you. Sige Thank po. you so much. Paminsan-minsan na experience, guys. Ang maka-experience ng ganito. Wow, I love it. Kasi kakaiba. Kakaiba pakiramdam ko. Para ako yung galing sa Mars na pumunta sa ibang planeta. Sa Lido Cruise Station. Approaching Lido Cruise Station. Paparating na sa Carriedo Station. Approaching Carriedo Station. Let's Merry Christmas to everyone. Enjoy your shopping. There you go. Let's go. How are you? Wow, sleeping all day long. Why? Wa na ko palandunga nga maka kondo ta diri. Og nice and cute kaayo. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Ganto naman yung ikot-ikot na yan. Oh, cute no? Gulong-gulong. Very coral. Ikaw lang. Alam mo. Ikaw lang. Ikaw lang. Tingnan mo naman yan, di makausad. Wow naman talagang Maynila. Gusto mo pang magkakotse niyan? Nako, mag-commute ka na lang. Paano ka pa? Kailan ka makakarating yan? Nako, hindi makausad ang traffic dito, guys. Grabe. Ganon pa rin ang problema sa traffic. Ako, paano yung ambulance? Padaanin nyo naman. Ala, grabe no? Nakakaawa naman ang mga ambulance na yan. Uy, nako, paraanin nyo naman yan. Naku po, inang ko. Hirap naman yan. God, ganun din dito. Kawawa naman yung ambulansya. My God naman. Look at that, guys. Hirap ng traffic dito, grabe. Kawawa naman sila, oh. Kami, nagkakot na naman. Ano, bagay niya? Oo, laki na. Okay. Yan, nagkakot ng dinner. Tsaka pang duty. Ganyan kami dito. Ang buhay namin, puro take out. Ay, nakawa. Ala, hindi makausad pa rin yung mga sasakyan. Oh my God. Diba ang buhay dito, guys? Parang, alam nyo, ang masasabi ko, kakaiba talaga ang komportableng buhay natin dyan sa province. Kaya huwag ismulin ang mga probinsyano dahil mas masarap yata. Para sa akin ha, mas masarap mabuhay sa probinsya. Kain ko. Light lang. Tapos merong salad. Ang ganda ng lagayan ng salad oh. May takip siyang ganyan. Tapos dito sa gitna, meron siyang hole. Kalakip na dito sa takip. Yung pagtakip mo rin dun sa sauce. Ang galing. Ayan o. Yung mango kani salad of Kenny Rogers. At ito naman yung macaroni soup. Ayan. Light lang. Kain tayo. Very light. Camera action. Yan na lang kung tira. Kainin ko muna bago matulog kasi sayang.
Nag-order ng Kenny Rogers, hindi naubos. Tapos yung lechon kanina na galing doon sa food court, ay dinala rin. Sayang naman, mahal. Mahal ang 1 kilo ng lechon eh. Tapos tatapon mo lang, wala naman si Titan nakakain. Kainin. Naligo na ba kayo? Ligo na. Ligo na. Ako nakaligo na. Ay na. Okay na. Tapon ng basura. Ang dami tapon basura. Yung basura. Gusto basura. Kagabi-gabi nagtatapon. Tatapon ng basura. Yan. Okay. Tapon tayong basura. Pagkitapon mo rin ito. Mga kinainan ng cake at mga natatataw kasi pastries at parang Kenny Rogers kung ano-ano. Okay. Ayan. Okay. Let's go. Good morning, good morning. Ito ako ngayon dito sa balcony. Ayan guys. Good morning. Today is, what day is today? Maybe Wednesday? Wednesday yata. September 3. Ayan, September 3. At nandito ako sa taas at nakikita ko lahat ng mga building, naglalakihan, nagtataasan. Ayan, it's a very good morning. Maganda ang weather, kaya lang dito sa parting ito parang cloudy. Parang uulan, pero dito sa parting ito may sunrise na nangyayari. Thank you Lord God. May sunrise. Ang pag-asa. Ayan. Ang pag-asa ay nandyan lagi, kaya dapat laging umasa na bigyan tayo ni Lord ng maraming pag-asa. Thank you Lord God. Magpasalamat tayo lagi. Bye-bye. It's a prank! Action guys. Prank lang yung pagsabi ko na yung condo ay nabili namin. No. Hindi namin yon binili guys. Okay? Pero kung gusto nyo bumili, yon ay 1 bedroom. Nakita nyo kung gaano ang space. 1 bedroom. Then, meron siyang maliit na living room, may dining, may CR, at may balcony. Yun ay 3.9 million ang amount ng bahay na yon or yung condominium na yon. Yung unit na yon. Kung gusto nyong kumuha, ano lang ang hulog in 5 years, 29,000 guys. Okay? It's a prank. Hindi yan totoo. Hindi ako anak ng contractor na basta-basta bumili ng ganon. Okay? I am not a contractor or anak ng contractor. Okay. Bye-bye. See you. See you. And thank you so much sa lahat ng support at pagpapanood. Love you guys. Sana naman narating nyo itong punto ng video ito at naintindihan nyo na prank lang yun. Bye-bye. Thank you. God bless us all. I love you all guys.